Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Ready na ko. This is it, pansit. Uli na ta. Ito na tag-airport. A few moments later. Airport na tayo. Traffic pa naman ngayon. Hi tita, so nasa airport na po ako, no? Ako lang mag-isa, hindi na ako napatid sa pinsan ko. Kahit malayo na siya, and then he has to go to school today. So yeah, this is it. Uwi na tayo ng Netherlands. Samahan niyo po ako sa aking pag-uwi sa Netherlands. Excited na po ako na makita si Anna at si Ruth. So anyway, enjoy this video. Samahan niyo po ako. Yan, punta tayo doon sa B. Open na yung check-in. You know what? You know what's that? Hindi lang makuhaan eh. It went really fast sa check-in. So, wala pang 5 minutes tapos na. And then, punta na tayong immigration. Bye, Cebu! Goodbye! Yan, nakapasok na po tayo. We're done with immigration. So, wala pang siguro mga total, mga 5 minutes lang siya from check-in and also immigration. Hindi siya busy ngayon. So, it's good. The flight is at 12, pero yung check-in namin, yung namin boarding time is 11:40. So, may mga pa ako. Almost 3 hours. Kain muna tayo. Gutom na ako. Ito lang sa vlog. Kailangan namin mag-transfer ng gate. So,
So, instead 16, punta tayong 21. By the way, yung ano po na yung Mactan Airport, ano na po siya. I think nagka-transition pa siya. Silent airport na siya. Wala nang announcement. So, kailangan talaga mag-check ka every now and then sa screen in case. Nakita ko yung change gate na information. Pero pinuntahan pa din ako ng staff. Saan yung 21? Here. Malagas 21. Hindi siya medyo busy siya. Yan, ready for, ready to board na. May line na, mahaba pa yung line. So, hintay muna tayo na saglit. Mahaba pa yung pila, tapos nasa likod ako. Nasa aisle seat naman ako. So, okay lang kahit huli ako para no need na magtayo-tayo dito. Flight is at 10:30 and it's only 3:41. So, ang haba pa ng oras. Mag-ano na tayo. Maglalakad-lakad ako mamaya, but for now, hindi ko muna. Hinga muna tayo. I'm gonna go to a lounge para ma-stretch ko yung ako. Pero, we shall see. Ang haba pa naman yung oras. Gusto ko po yung airport talaga ng Taiwan. Tapos yung nila, yung sa CR nila, ang lalaki ng cubicle ba? Ang lalaki ng space, pwede ka matulog ka lang. Ayan, may play area sila dito sa may gate A5, between A5 and A4. So sa mga may kids, maganda tong spot na to. Lakad-lakad muna tayo kasi sobrang aga pa. May prayer room din sila sa tapat nito. So, dito tayo kung gusto natin. Yung massage. Ayan ako, pa-massage tayo sa massage chair. Ano siya? Akala ko kailangan mong bayaran, but actually lang. Between A4 and A5. Okay. So, ano siya? For free siya. Long price mo lang to siya. May instruction nandiyan naman. Ako na. Yung pinaka nasa corner yung pinili ko kasi walang masyadong tao, hindi nakikita. Naalog-alog ako. Oh, sobrang happy ako na hindi pala siya for free pala siya, no? Sobrang daming shops dito sa gaganda ng shops mo. May Longchamp pa doon, Agoy. Pero kaya wala akong trabaho, so wala akong karapatang mamili.
2 hours and a half na lang. And dito na ako sa gate. Dito na ako magtambay. Gusto ko nang mag-charge and also malapit doon sa sa WC, sa CR. Dito na tayo. Malaki naman yung lounge, no? And then, wala pa masyadong tao. So nasa A6 kami. Dito tayo malapit sa CR. Kaya nasa Netherlands na po tayo ulit. It's 7:30 in the morning. And palabas na ako. I actually papunta pa sa passport control. Tinawagan ko na po si Ana. Excited na yun. Ay! Ang layo ng nilalakad natin, no? Pero malapit na tayo. Sobrang malapit na. Dito tayo sa EU na side.